Yo, this is Chef Ricky, your true Pinoy chef. And today, gagawa tayo ng cheesy stuffed pepper. And tuturuan ko kayo paano gumawa nito. Kaya kung gusto niyo matutunan to, stay tuned lang kayo. And kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe ka na para lagi updated sa mga bagong videos. Alright? Let's go! Okay, so umpisa na natin gawin ng ating cheesy stuffed pepper. Now, gagamit tayo dito ng 500 grams ground pork. And ang una natin gagawin, hihiwain natin yung ating sibuyas. At kahit hindi na masyado maliit, and ilalagay natin doon. And then susunod natin yung ating bawang, a whole cloves of garlic. And ika-crush lang natin to. Kung wala kayong garlic crusher na ganito, pwede naman gamitin nyo na lang yung kutsilyo and hiwain nyo na lang ito ng pinong-pino. Also, gagamit tayo ng medium-sized carrots. Hihiwain din natin to ng as small as you can. Okay? So, pwede na yung gantong size katulad nung hinihiwa ko. And, ganoon lang, ilalagay lang natin doon sa ating pork mixture. Or doon sa ating ground pork mixture na ating gagamitin dito sa ating cheesy stuffed pepper. Alright, so ngayon naman, lalagay natin yung ating palasa sa ating pork giniling mix. So, bigyan natin siya ng 2 teaspoon of salt, black ground pepper, mga 1 teaspoon, and lalagyan din natin siya ng paprika. So, 1 teaspoon din ng paprika. Yan. Of course, lalagyan din natin ng pangko. Lagyan natin ng 2 tablespoon of pangko. Gawin na natin 3 tablespoon. Gawin natin 4. Ayan. So, 4 tablespoon of pangko. And of course, lalagyan natin siya ng egg. O dalawang itlog. Saka natin siya haluin. Alright, so pagkatapos nating mahalo yung ating giniling mixture na ating gagamitin sa ating cheesy stuffed pepper, ipe-prepare naman natin yung ating green bell pepper. So gagamit tayo dito ng medium size green bell pepper, pero kung meron kayong makukuhang mas malaki pa dito, pwede rin naman. Alright? And ang una natin gagawin is hahatiin natin ito sa gitna. Right? Pagkatapos natin itong mahati sa gitna, tatanggalin natin yung buto niya sa loob. And isama na rin natin yung white part yung nasa loob ng green bell pepper. Alright, so para malinis siya. Alright, kung meron naman kayong makukuhang red bell pepper or yellow bell pepper, pwede rin naman gamitin yon. It so happen lang na itong meron tayo ngayong available, so ito ang ating gagamitin. Alright? So, ganun din ang procedure. Tatanggalin lang ang buto sa loob, hatiin sa gitna, and yun ang gagamitin mo sa iyong cheesy stuffed pepper. Alright? Okay, so let's start preparing this. And gagamit tayo dito ng quick melt cheese. So, any kind of quick melt cheese will do. Kayo nang bahala kung anong gusto nyo gamitin cheese, basta madali lang siyang matunaw. Alright? Quick melt nga, kaya madali siyang matunaw. Alright, so pagkalagay ng cheese sa loob ng green bell pepper, ilalagay mo na yung giniling mixture.
Now, make sure na masisiksik mo siyang maigi dun sa loob ng bell pepper mo. Okay? And ipupush mo lang siya using spoon. And medyo dapat nakaumbok siya ng konti. Right? So, hindi naman siya yung flat na flat dun sa bell pepper. Lagyan mo ng konting umbok. Alam ba yung umbok? Yung parang buntis siya ng konti. Para naman mas marami yung giniling mixture mo. At syempre, mas marami, mas masarap. Kaya dagdagan mo pa ng konti yung giniling mixture. Parang ganito. Now, at this point, i-oven natin yung ating bell pepper. So, magpipreheat lang tayo ng oven for 180 degrees Celsius. And i-oven natin yung ating stuffed pepper for 30 minutes. Then, after 30 minutes, pwede na natin itong serve. Alright? Alright, so natapos na natin yung ating cheesy stuffed peppers and tiki man time na. So, try natin yung isa. Alright, so kita nyo lutong-luto yung ating peppers. Napakasarap. Ito meron pa dun cheese. Salasa mo siya. And yung salasa natin yung sarap ng green bell pepper. Kasi fresh na fresh pa siya. And sarap yung mixture natin ng ating giniling also. Sarap. So, napakasarap niya. So, ano pa hinihintay nyo? Gayahin nyo na itong recipe na to. And kung di pa kayo nakasubscribe sa channel ko, subscribe na kayo para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. Alright? Again, this is Chef Ricky, your true Pinoy chef. Bye for now. Sarap. Matayang kanin.